Yo, shoutout lang sa pinsan ko kay Akiyo Mark Shimuyama. Solid yan. Tsaka si Vince Jello Balmeo, classmate ko. Sa mga kasama ko sa trabaho kay Louie. Yun, shoutout sa'yo sa lahat ng mga laon, sa lahat ng mga kamotor natin. Shoutout sa inyo. Maraming salamat. Thank you. Please like, share, and subscribe. Yo, at saka syempre, shoutout kay Papa Jeric ng Gyusho ng Guillermo, number 1. Ha, kay Boss Barako. Shoutout sa inyo. Maraming salamat sa suporta. Ta! So ayun guys, shoutout lang pala kay sa trop mga